Yun, may laman. I-unbox natin ngayon itong nabili natin. Screwdriver sa Shopee. Para pag nasira, pwede natin palitan. So, ayan. Wow! Yung package. Bubble wrap. Yan. Meron siyang warranty card. Ingco. Ganda ng box niya, may detail. Tahan sa ilaw. Detalyado. Ingco Lithium Ion Cordless Drill. Yan. So, 12 volts. Hindi siya yung pang malupitan sa pader. Bidili natin to para sa mga DIY. Kahoy. O kita yung kahoy. Saka pang screw ng mga tornilyo. Para hindi tayo mag-twist ng twist kasi sa wrist yan masakit eh. Pwede ma-injury yung wrist mo, kakaikot ng screw. So di barrel na lang tayo, wireless pa. So yan, manual, tapos may libreng pang screw. Ayan, Phillips saka flat. Yung battery niya, laman ng box. Basic lang, basic. Ewan natin kung fully charged to. Try natin. Ito yung charger. Ayan. Simple lang. Indication siya ng red saka green pag full charge. Tapos ito na yung barrel natin. Handgun. So sa left, right, pag-press nyo lang yan sa kabila. So adjust nya hanggang 15. Makunat 15 sa pang screw. Tapos meron siyang pang drill. So try natin sa ngayon. So kapit natin itong battery. Yung mga quality quality. Tama ba? Ganito pala. Ayan yun to. Nag-snap na. So, problema. Yun, may laman. May ilaw siya dito. Kita na. 11:15. Mabilis na. Try natin yung kanyang tornilyo. Pagpaluwag, pabalik.
Pinagyat na siya kanina. Tabi dyan. So wireless siya, wala na siyang cord. Ayos na. So kunyari sa kahoy, gamitin na natin mga tornilyo mahaba. Hindi na tayo magpupukpok. Pwede nang di tornilyo para pag dinisassemble natin, ito natin pabalik. So ayan, 6 minutes lang. Kailangan pa natin 2 minutes para sa content. Tatanggalin na natin siya. Press na lang natin itong pabalik. Counterclockwise. Sawakan nyo to. So, pabalik. Pindutin nyo yung clockwise. Ito. Yan rito. Sawakan nyo to. Kinain na. So, ayun. Ganun lang, simple. Ang gitna naman si butaw niya.